ito, oh. El, mega love shoutout. El, fiesta ba ngayon dyan sa inyo? Sunday sa inyo, te? Yes, pista Sa sa Cebu? amin. Ano, Ay, hindi kamigin. pala. Kamigig pala. Sa Cebu pala to si ano. Si Elnor. Hi, sis Leonie. Mega love shoutout. Nag-live ako sa kulit.
Mega love shout out. ID. Hi. Best regards and prayer for all friends. Thanks. Thank you from me and ayan na. Malamig dito, Tino, sa bahay. Andito kami kay ate, kay ate Lorenza. Ang sarap ng ang sarap ng merienda namin. Ito, tignan mo. Ito, cookies ni ate. Naubos na namin. Okay, kumain na kayo dyan ha. Huwag nyo na kami antayin ha. Kasi dito na kami makikain kay ate. Paano ma-take out ubos na nga ni. Ubos na namin ni Karen yan, si Karen oh. Si Agnes. Nakadamit na yan sila ng nakadamit na sila yan ng pang YouTube. Pati si ate, ayun oh. May parade daw. Yun. Naka-uniform din. Yung master, hindi siya nag-uniform. Ako yung hindi nagsuot kasi wala si Shea, kaya hindi ko dinala. Kaya si Shea yung salarin. Pag siya lang nagsuot, magsuot ka din. Pag kami nagsuot, di ka magsuot. Hi, creator. How are you? Ay, meron pala yung isang cellphone ko. Ha? Sabi ko, meron pa pala akong isang cellphone. Ah, okay. Wait lang ha. Alam mo, pag i-prank mo sila na, mamimigay ako ng mga pang-merienda, pang ano. Ayan na, palo na sila, ano man na sila. Ano bang engage na sila ng engage. Diba? Kailangan mo silang i-prank. Yun nga. Tapos umaasa sila. Mamaya isa-isa na mag-chat. Pahingi ng ganito, ganyan. Meron din sa'yo ganyan? Yes! Meron nga sa akin ang hingi ng ng pang-pampers, pang-gatas, ano ba So, yan? hindi nga. Bin ako na kasi lahat ng ano ko. Kasi, hindi ko ba sabihin ka, hindi man sa kasamaan. Doon ako nainis. Tawag siya ng tawag. Sabi ko, may trabaho po ako.
Kala, hindi niya ako tinigilan. Minute by minute, minute by minute. Tapos, di, tinanggap ko na, video call talaga, no? So, nakita niyo yung mga bata na, mga, ano, ganun yung musmos na musmos. Tapos sabi niya, umiyak ka, umiyak ka. Ay. Doon ako nagalit. Pinapaiyak niya yung bata. Para maawa siguro ako, iyak ko nga siya. Kaloka. Obligasyon mo ba yun? Pero lang siguro kung makita ko talaga niya parang hirap na hirap yung eh, laki-laki ng katawan, tabang-taba ng babae. Pagtingin ko ng profile niya, laki-laki ng katawan, hindi siya magtrabaho. Uy, Diyos ko po. Yun nga. Ano na
Kaya gusto mo? Ano yun, naka-under na siya. O, saving na. May music. Mayroon na yung thumbnail. Wala pa, mamaya pa. Paano pala ang pag music pa lang muna ang ilalagay? Kaya ito, oh, may suka. Bago ako Sausawan. Nalagay mo na, pag uploading mo na yun doon, saka mo pa lang doon nalalagay ng thumbnail. Pag naipasok, pag halimbawa, i-upload mo na. Hi, Japan 20. Arigato. Thank you. And si Ate Lorenza. Oh. Hello! Sino yan? Si Shie. Nakapunta na dito? Hindi pa. Kababayan mo to. Si Shie. Kababayan mo to, te. Si Shie. Taga Mindanao. Where in this? Ray the Gamer. Hi from the like. Thank you. Sarap ng suka, no? Kasing sarap ko. Sarap ng ano nila, ng merinda nila. Uy, tilapia, pinto. Ayun nga. Saan din yan si Chris nagtatrabaho, te? Yung tumingin dyan, dubingin. Sa North Point. Oh. Ano trabaho niya dun? Guys, sa amin din? Oh. Alam niyo, tayo, Ang swerte ni ate. Mm. the Lord knows ng kakayahan ko na hindi ako kagaya niyo. Na kayo ay mababait, masisipag. Alam ni Lord kung gaano ako katamad, walang alam. Hindi, it's true, it's true, it's true, it's true. Paglang sa inyo ako, mamaya ako labot pa rin yan. Maglaba ako, ganun marumi pa rin yan. Hindi ko alam kung what I have. ganun yung tanong. Oh, kaya sabi ko nga sa iyo, the Lord ang Diyos lang talaga. Kaya sabi ko sa inyo, lahat, ang buhay natin ay ginawa na yan ng Diyos beforehand. You know?
Kasi sa buhay ko lang, paano ako tumagal ng 40 years sa Hong Kong? I know nothing. I know nothing. Yung pagpunta ko nga rito, una sa Maipo ako, no. Sila, wala silang katulong. Meron silang Chinese ama. Hawak pa lang ng basahan. Alam nila kung marunong ka kung o hindi. Di hinawakan ko yung basahan. Ang ginawa ko naman, siyempre, nagpakitang gilas tayo na talagang marunong, di ba? First time, para manginginig ka pa. Tinapit ko yung basahan, ganito naman ang ginawa kayo ko kung ganun kayo gumawa, ha? Ganito halimbawa, basahan yan. Basahan yan, ano? Ginanon ko yung basahan, tapos ginanon, tapos, pamula. Diba, ganun naman dapat? Yun ang pag-aalam ko. Aha. Alam mo, yung gumanon yung maamo ko. Halik ko eh. Sabi niya, ito, hindi ko marunong ng kumako. Alam ko talagang grabe yung pagba ko. Kasi kahit hindi ako marunong ng salita ng Chinese noon, nakakaintindi lang ko ng kahit pa paano. Kasi matalino naman tayo sa school. Diba? Makakatouch naman natin. Alam mo, grabe yung ganun ng libid ko. Baka ito minute ako. Tapos nagka-problema pa ako sa asawa. Ano ko, kung ayoko na lang umuwi sa Pilipinas. Yun ang nangyari. Sabi nung, tinanong pag gusto ng Diyos, kung saan ka ilagay, ilagay ko talaga. Sabi nung yeye, yung pinakahari nila, kumbaga, kasi ano sila yung typical Chinese, lagi sila ng ano, ayaw na ako ni Laylay. Yung aming babae, no, Laylay, kasi Rayna pala siya, Laylay. Sabi ni yeye, no, pwede niyo siya turuan. So, kumuha sila ng isa pang Chinese ama na magturo sa akin. Gaganunin mo lang pala yung basahan na yan, yung mas pinaganda-ganda ko pa rin ko, basahan niya na nakalagay. Kunin mo lang pala yan, tapos inunas. Ang akin pinunod ko, wala akong alam talaga. Tapos pinalaba ako. Ako naman ito mga pinalaba ako. Hindi pa kaganunin ko, anong gagawin ko sa labahan? So, ang ginawa ko, kumuha ako ng sabon na powder, nilagay ko, bula-bula ko. Pagka-bula, ginunod na ko ba? Ano yun? Ginunod ko yung Labahan. labahan doon. Yes, ko sa